So, i-discuss natin ngayon yung law of sine. Yung law of sine, magagamit natin siya sa triangles kapag merong two angles and one opposite side, or two sides and one opposite angle. Lagi lang natin tatandaan to, that A over sine A is equal to B over sine B equal to C over sine C. Kung maliliit na letter, siya yung mga side, and yung malalaking letter naman, siya yung angle. So, let's give an example para mas madali nyo maintindihan. Ayan, meron tayo ditong sasagutan. Ang tanong, magagamit ba natin yung law of sine? Ang sagot ko, oo. Dahil meron siyang two angles and one opposite side. Una po natin gagawin ay sundan yung pattern na ito. Ang hinahanap po natin ay yung B, yung side B, and yung side C. Paano ba natin mahahanap yung side B? Ang una po natin gawin ay meron tayong given as the side A, which is 2, and sine A, which is 17, 3, equals, nahanap po natin yung side B. So, copy the B over yung sine B, which is 68 degree. Yung gagawin natin ay cross multiplication, 2 times 6 sine 68, then sine 17 times B. Isulat muna natin. 2 sine 68 equals B sine 17. Ano yung next step na gagawin? Ang gusto natin ay maalis dito yung sine 17 para ang matira na lang ay yung B. Pwede natin gawin divide both side by sine 17. So, ang mangyayari dyan, sine 17 sine 17. So, ang mangyayari, cancel natin yung sine dito, pati dito. Ang matitira na lang ay yung B. So, in that case, madali na natin makukuha yung side B. So, after that, pwede natin siyang input sa calculator, 2 sine 68 over sine 17. Then, after that, press equals. Lalabas ang sagot, 6.34. So, nakuha na natin yung sagot. Ang tanong, meron pa tayong last na hinahanap, yung side C. Pwede mo i-post yung video para i-try naman. So, makita ko pa rin kung paano hanapin yung side C. So, proceed tayo.
So, yun ang natin yung side B, which is 6.34. Next na gagawin natin, hahanapin naman natin yung last na side, yung side C natin. So, ganun lang ulit. Kasi, A over sine A equals din siya sa C over sine C. Gagawin natin A, side A is equal to 2 over sine A is equals to sine 17 equals, so yung hinahanap natin itong C, which is wala pa siyang value, pero yung angle niya ay 95. Ganun lang din, cross multiply. O, 2 sine 95 equals C sine 17. Gusto natin matira yung letter C. So, ang gagawin natin, divide both side by sine 17. So, divide na lang siya sine 17. Itong kabilang side. So, nangyayari, nakakancel yung sine 17 dito. Sino lang yung matitira. Lagyan natin na si dito. So, input naman sa calculator. Para ba sa sagot was 6.81. So, yan. Nahanap natin yung side C.